tayo sa Hacienda Vista Resort. Ito yung kiddie pool. Sa gilid, nandito yung mga shade. 350, 550. Yan, depende sa laki ng shade na kukunin mo. Dito yung medyo pinakabata talaga. Manok na pula tsaka manok na puti. Pwede ka mag-swing-swing dito. Hi! Yan yung dalawang batang makulit. Welcome to Hacienda Vista Resort.
Hi guys, mga ka-adventure ha. Yan tayo mag-iihaw ngayon ng liempo. Uy. Wow, po. May chapsuy. Mayroon tayong hito. Wow. Mayroon tayong rellenong bangus. Yan, chicken wings. May macaroni. Ano to, macaroni o ano? Mga iba't ibang cake. Friday, Saturday.